kapadyak, magandang hapon. February 26, araw ng linggo, 4:37 p.m. Ngayon, pupunta kami ng Rizal Park, 0 kilometers. Pas muna tayo ngayon sa bundok, dito naman tayo ngayon sa mga syudad. Subukan naman natin mag-bike, para napapadalas yata yung bike natin sa kabundukan. Bali, dalawa lang kami nag-bike yan. Nasa Padre Paura kami yan. Pala nang inaabot na Rizal Park na. Mapapansin mo ba? Bakit ba ang kulay ng bintana ng iyong mundo walang sa'kin? Dito kami ngayon sa Rizal Park. Kasama ko si Chris, kami dalawa lang. February 6, araw ng linggo. Ano oras na ba? Mag-aalas 5 na, no? Ayan, dami tao rito. Iba talaga pagka yung taga-bundok ay nagagawin sa Maynila. Tataka ako, bakit ang daming tao rito? Papakita ko yung 0 kilometers. May mga kapadyak tayong nag-picture-picture daw sa kabila. Mamaya lalapit tayo dyan, kuha tayo ng litrato. Tawid tayo rito. Kapadyak, ito kami sa tabi ng 0 kilometers. So yun mga kapadyak, nagpapapasok ng mga siklista sa loob ng Rizal Park. Pero kailangan itutulak mo yung bike, hindi mo kailangan sakyan. Pumapayag naman yung guard. Bawal nga lang talagang magsakay sa bike. Kaya sa dami kasi ng tao, baka makabangga ng So yun mga kapadyak, pagkagaling natin dito sa Luneta, diretso tayo ng MOA. Tabay tayo doon sa tabing dagat. Iba talaga pagka yung tayo galing bundok tapos magagawa dito sa Manila. Laki ng ulan, daming tao, daming sasakyan, laki ng building. Inosente. So yun. Oh, ba't ang taas ng building? Sa sunod natin pupuntahan ay Dolomite Beach dito sa Manila Bay. At pagkagalan natin ng Manila Bay, diretso tayo ng MOA. Yan ano? Dolomite Beach. Sarado pala ang Dolomite Gate. Under rehabilitation. Parang nasa Boracay lang. Araw-araw na gusto kang laging Mga gusto makasilip, pumasilayan ng Dolomite Beach. Bakit sila doon sa overpass? nasasabik sa iyong paglalambing. Bawal pa kasi magpapasok dyan sa loob mga kapadya, kaya hanggang dito lang tayo sa labas. Kaya nasa ano tayo? Sa labas ng bakod. Nakakasilaw yung tutok tayo sa araw, nakakasilaw. Nahirapan si Kuya magano. Oras, alas 5 ng hapon na. So yan, pasado alas 5 na ng hapon, nandito kami sa tabi ng Manila Bay. Saan makikita yung Dolomites. Ayan. Dolomites. Kaso kinakain niya, isang tumpok na yan, Dolomites yan yung kulay. Wek-wek na lang ba? Ikaw, pares ka. Doon tayo kumain ng lumuwa. Daming kayo, marami bibili doon. Mag-wek-wek na lang muna kita. Morning. Hapon na pala. Afternoon. Oy, ang ganda. Nasa MOA na ba tayo? Seaside? Saan natin yung gilid? Kaya lang, ang dami nakaupo sa gato. Doon sa dulo. Walang masyadong tao.
Nalabas na uhog ko eh. Bike na lang kaya natin. Ayan, ang gagawin natin dito, ikot lang tayo. Pagbalik ta, yan. Nagbago ang pag-ikot ng mundo. May tigil ang oras sa nagantong Naisip ko kasi ang- bukas. So yun, tambay kami ngayon dito sa seaside, sa likod ng MOA. Sinabi ko na nga ba, ikaw yung Baka natin hanggang sa lumubog si Hari. kay ligaya at sagot sa aking mga dalangin. Ang lalaki pala ng bato rito, no? Pag gabi na, pinagbabawal na tumambay dyan eh.